Welcome to Pep Exclusive! I'm Rachel. And I'm Jimpy. At kasama natin ngayon, syempre, ang isa sa mga bida. At talaga namang napakagaling, ano? Kinahahangaan siya dahil sa pagkatapos ng pagiging kontrabida. Ngayon ay siya naman ang inaapi sa afternoon teleserye ng GMA na Primadonnas. Let us welcome Katrina Halili! Hi, Katrina! Hi, Katrina! Hello, Jimpy. Hi, Rachel. Kamusta po? Yan, okay naman tayo. Ikaw, kamusta ka? Dahil nabalitaan namin, magbabalik na ang taping ng Primadonnas. Yes, oo, magbabalik taping na kami. Lahat kami excited. This October 1 na po, magsistart na kami ng taping. Tapos sa 25, magsiswab test na din para syempre, may mga safety protocols tayo before tayo mag-start ng shoot. Kailangan lahat negative, di ba? So, kailangan yon. Excited na ba kayo? Siyempre, after 6 months. May Viber group kami. May Viber group kami. Lahat kami excited. Pero siyempre, nakakatakot din. Lock-in. First time namin magla-lock-in. Kaya ano, makakapanibago, no? Nakakapanibago. Sure. Actually, nakapag-shoot na rin ako ng Wish Ko Lang and Tadhana. Kaka-shoot ko lang isang araw. Ayun. Nakakapanibago na rin pati sa acting. Meron na rin social distancing. Siyempre, hindi pwede yung alam mo yun, yung magdidikit kayo or mag-ahawak, ganyan. Pati sa acting, may new normal na rin na tinatawag. Pero at least na, meron ka ng unang arangkada na bago ka sumalang dun sa teleserye, no? Yes, oo. Na aware na ako sa mga protocols nila. Sa mga safety protocols nila. Ayan, ang pag-usapan na natin talaga yung mismong show na Primadonnas, no? Dahil nga, balik taping na. Hindi kasi syempre, ang daming ano din, parang nanibago, maraming nanibago. Kasi syempre, ang tagal mong nagkokontrabida ulit, di ba? Tapos ngayon, ikaw na yung ano, inaapi dito. So, kamusta yung feeling? Isang taon na pala na ganun ang life. Sobra, hindi kami makapaniwala na ang haba na nang tinahak ng Primadonnas, di ba, kaka-1 year nga lang namin. Tapos ito ngayon, babalik pa kami ulit. Sobrang happy ako. Tapos, ayun nga, syempre nung una talaga, kinakabahan ako. Kasi parang sobrang iba yung role na binigay sa akin. Ibang role talaga. Sobrang bait. Parang kahit ako hindi ko nakikita yung sarili ko na pwede siya sa akin. Mm-hmm. Parang nakikita ko mga Camille Prats, ganun ka ba eh? Di ba? Well, alam naman natin si Camille Prats when it comes to hosting, makulit, jolly, ganyan. Pero sa acting, di ba, parang super bait. So parang ako, yung nakikita ko parang ganun for her. So, kasi parang siya yung umiiyak. At oo, parang siya yung inaaway. Oo, laging inaaway. Kasi ako parang okay naman din ako na maging mabait, pero palaban. Eto, palaban din, pero sobrang bait niya talaga. Grabe naman yung pinaglalaban. Nakakapanibag. Pero happy ako kasi, yun nga, maganda po yung pagtanggap sa akin. Maganda yung feedback ng mga tao. Diba, na hanggang ngayon, nandito pa din kami. Tsaka nababasa ko yung mga comments sa Twitter, ganyan. Talaga naawa naman din talaga sila. Oo. Grabe, no? Kasi parang, ano, ang haba nun eh, diba? Tapos yung una mong bida na magdusa ka, hindi naman din siya ganyan kabait, diba? Kasi medyo palaban yun. Oo, palaban siya, diba? Kaya, actually, yung sinabi din sa akin tong role na to, Kat, itong role mo as Lillian, iba to dun sa ano, magdusa ka, ha? Iba siya sa akin. So, ayun, sabi ko, okay, paano kaya to? Paano natin? Eh, medyo minsan, pag nagsalita ako, diba, matapang, ang yung iba yung dating ko, yung mataray. Minsan, yung looks ko, so buti na lang, tinanggap naman ng tao. Okay. In fairness naman, kasi naman, nagmaalam, siguro ano, kwentuhan mo kami ng konti kung paano yung chemistry ng love triangle ninyo ni Kendra at saka ni Jaime. Kasi talagang, pag magkakasama kayo or yung mga kanya-kanya yung eksena kay Wendell, ang ganda eh. May chemistry. Oo, sobra yung ano, yung feedback din ng mga tao kasi nakikita ko din talagang aliw na aliw din talaga sila sa chemistry namin ni Wendell. Tapos yung chemistry din namin ni Miss Aiko, na aliw din sila pag alam mo yung nag-eksena kami. Happy ako kasi syempre, di ba, si Miss Aiko yung ano,
yung nagkontrabida sa akin. Actually, nung sinabi nga si Miss Aiko, sabi ko, ay, medyo pwede kasi medyo parang yun dating ko, kung bibigyan ako ng medyo, parang medyo mabait, baka hindi bumagay. Sabi ko, iba malakas yung dating ni Miss Aiko. Sabi ko, ay, happy naman ako. Pero syempre, kinakabahan ako kasi first time ko siya makatrabaho. Si Wendell naman, okay din, first time ko din siya makatrabaho. Happy naman ako kasi ngayon, friends kami, on and off cam, kaya hindi kami nahirapan. Kaya talagang, hindi kami nahiya sa isa't isa, at least kami, pag umaarte kami, alam mo yun, kasi naglolokohan din kami off cam. Nakakatulong din kasi kapag talagang friends kayo. Mm-hmm. Kaya ano na, hindi na naging mahirap sa iyo yung pag-kay Wendell na inyong mga ano, love stories, yung mga romantic na. Hindi, yung role ko naman kasi mahihiyain lagi. Laging nahihiya. So okay lang din yung pumasok yung pagiging mahihiyain. Pero at least, ano, komportable. Importante kasi pag sa mga eksena, ano, komportable ka sa ka-eksena mo. Para, alam mo yun, nag-jive kayong dalawa, maging swak kayong dalawa. Okay. Uy, Katrina, parang nanotice ko lang, ano? Parang lucky charm yata sa'yo ang time slot na yan. Kasi magdusa ka. The stepdaughters. Tapos ngayon, primadonas, di ba? Parang may... Actually, puro hapon talaga ako. Yun. Ang dami ko na maghapon. Magkano pa pag-ibig? Magdusa ka? Pag-ibig? Destiny Rose. Langit sa feeling mo with Miss Heart. Destiny Rose sa feeling ni nanay. The stepdaughters. Tapos, eto nga Lillian sa Prima Donnas. Talagang, hindi ko alam kung yun talaga yung times. Siguro. Kasi yun, dun talaga ako nilalagay. Yun talaga. At hindi ako nilalagay sa prime time. Puro nilang hapon. Minsan nga, nagkakataon pa. Pare-pareho yung time slot. Time slot, oo. Pare-pareho talaga. Pero ngayon, enjoy ka na sa ano talaga? Pagiging ano, consistent sa afternoon prime. Nag-enjoy naman din ako. Pero nagtataka lang ako sa ba't din nila ako nilalagay sa gabi? Pero... Bakit yung sagot? Ha? Dahil ikaw ang ano, writer. Panlaban naman yung mga shows. Happy naman ako kasi yung mga shows naman na ano, yung pinanggaling ako naman. In fairness naman, talaga nag-extend naman at saka nag-rate. So, yun na lang. Okay, happy naman. At least may time slot ka kaysa wala. Ayun, so, coming from working with Prima Donna, siguro, paano mo, may mga times ba na naaalala mo yung nagsisimula ka pa lang sa showbiz dahil itong mga kasama mo sa Prima Donnas na mga baguette, sina yeah. Sophia, Jillian, and Althea. Yes. Ako nung younger days, syempre, ano, nakakakaba, di ba? Syempre, mga ka-eksena ko, Gina Alahar, tapos sila, Christopher De Leon, nakakatakot na magkamali. Iba yung feeling pag bago ka talaga, di ba? Nandun yung kinakabahan ka, tapos mga ka-eksena pa nila, Miss Chanda Romero, tapos si Miss Aiko, di ba? Talagang, ewan ko kung anong nararamdaman nila, kung may takot ba. Siyempre, na-feel ko din kasi pagbago ka talaga, ganun talaga. Pero, yun na nga, lahat kami okay kami sa set, lahat kami friends kami sa set, lahat kami nagkukulitan. Kahit si Miss Aiko, nakikipagkulitan din siya, nakikipagsikahan siya with the kids and sa amin. Kaya lahat naman kami nagiging at ease sa isa't isa. Ayun, so ano, paano naman yung mga baguettes? Paano mo sila, ano, kasi syempre, I'm sure, ang dami mong lessons na natutunan from your, ano, di ba, beginnings sa showbiz. So, parang ikaw, bilang sila naman yung ganun ngayon, ano yung mga, paano mo sila mini-mentor? Actually, hindi, parang walang chance na na-mentor ko sila. Kasi, magkakaiwalay kami ng tente, and hindi naman din sila humihingi na nag-a-approach sa'yo, di ba? So, mahirap naman na ganon, na i-mentor mo bigla. Ayan. Pero okay. Nakikita ko naman, may future naman talaga, diba, sila Sophia, Althea, and hindi naman tatagal kung hindi talaga sila naging effective sa mga roles nila. So, yun naman. Ako siguro ang mapapayo ko lang, ayun, mahalin nila yung trabaho nila, kasi pag mahal nila yung trabaho nila, makikita yun eh, sa acting mo, sa working relationship mo, diba, kung paano ka sa set,
So, ayun, mahalin mo. Pag mahal mo kasi yung trabaho mo, lahat gagawin mo para sa work mo, di ba? Like, magiging professional ka talaga. Yan. Ito lang, isingit pala natin, no? Kasi yung sa inyo ni Aiko, yung isa sa mga nag-trending na eksena niyo, yung boomerang. Yung sampal, di ba? Oo, yung boomerang. Sampalan kami dalawa. Cute nga. Oo, actually, nag-trend nga siya. Kami naman ni Miss Aiko, pag nag-eksena naman kami, pag minsan kailangan talaga dumapo ng kamay, okay. Ako, para, tawagan namin sis eh. Okay lang sa akin, sis. Tapos sabi niya, ako okay lang din, sis. Ganyan. Kasi normal naman minsan, hindi naman talaga natin may iwasan, matatamaan mo yung tao. Kasi ako sabi ko, sanay nga ako. Kasi sanay ako sa fantaserye. Lahat ng mga shows ko before, puro fantaserye. Kaya yung mga suntok, yung mga, alam mo yun, yung mga action skills ko, action scene ko, hindi tumatama. Kasi imposible naman patamain ko sa mukha ng mga ka-eksena ko yung mga suntok, diba? Kasi ano, fantaserya siya. Sanay ako. Kaya nung napunta ako sa drama, ayun na. Ang tawag doon? Parang nasanay ako pag nananampal o nananakit. Fake talaga siya. Oo, fake. Sabi ko, ako sis, kasi fake lang talaga ako. Hindi ako nag-aano. Pero mahirap din kasi yung fake. Kailangan dalawa kayong aarte niyan eh. Diba? Kung i-fake kita, paano kung hindi ka marunong mag-react? Or paano kung pasampal ko parang malakas, pero yung dating sa'yo, ganyan, gumanon ka lang. Kailangan magaling kayong dalawa. So, minsan mahirap din talaga i-imply yung mga fake-fake na yan. Minsan sasabi ng director, ayoko ng fake, totoo na. Para isang take lang tayo. So, kami minsan ni Miss Aiko, sige. Dahil hindi rin naman namin pinapractice. Sige. Minsan totoo talaga kami nagsasampalan. Pero okay lang din naman. Kasi alam mo naman sa sarili mo na nagtatrabaho lang kayo. Tsaka wala naman talaga kaming issue. Masakit yung sampal. Alam mo kasi pag nandun ka sa eksena na nanggigigil ka, kasi pag nasa eksena ka, kailangan mo i-feel, di ba? Nanggigigil ka ng ganyan. Naka ganun ka, yung face mo na ganyan. Tapos naninigas ka sa gilaite. Tapos pag sinampal ka, hindi mo mararamdaman. Ah, kasi very into the character ka. Oo, tsaka hindi naman din sobrang lakas yung sampal sa akin ni Miss Aiko. Minsan kasi nasa receiver yun eh. Kung paano mo inarte na parang kailangan kasi mag-jerk ka. Tapos kung paano siya, inano na nagulat ka talaga. So, kasi kahit sampalin ka ng super lakas, pero kung ikaw, yung pag-receive mo dahan-dahan lang, may ano rin, wala rin talaga siyang effect. Kaya, ayun, so kailangan dalawa talaga kayo dun marunong sa sampalan. Whether totoo or fake, dapat marunong mag-receive yung receiver talaga. Uy, pero sa new normal daw, parang mababawasan na yata yung mga ganyan. Mga sampal, baka batuhan na to. Parang malay, batuhan. May hawak na kami kung ano to, nagpe-fencing na kami. Hindi ko alam. Hindi gusto ko yung fencing. Nagpe-fencing kami kung ano makita namin na ano. Kasi, nakapag-try na ako ng taping. Ano, less na nga yung mga, ano, yung mga talagang nagdidikit talaga. Unless talagang kailangan yung magdikit, super alcohol, super, ano talaga kayong dalawa bago kayong magdikit dalawa. Mm-hmm. Unless kailangan talaga sa eksena siguro. Pero hanggat may iwasan, I'm sure iiwasan nila yon. Kendra at ano, Lillian, ano, paano kaya nila aanuhin? Siyempre, ano ba yung masaya pa rin kasi 'di ba, minsan kahit nagbabatuhan lang kami, hindi masaya. 'Di ba? Actually ako yun din talaga yung ano, yung hinihintay ko yung pag lumalaban na si Lillian, lalabanan kanina na talaga, Kendra, ganun, 'di ba? And I'm sure yun din talaga yung hinihintay ng mga tao. Tsaka sa Twitter binabasa ko, miss na namin. Tapos ano, may mga nagme-message sa akin. Sana naman lumaban ka, labanan mo siya, ganyan-ganyan. Sabi ko, malay niyo naman po, di ba? Siyempre, hindi naman laging inaapi lang yung ano, di ba? Yung mabait. Siyempre, lalaban din yan. Baka hindi pa siya dumadating sa point na dapat lumaban siya. Actually, kung nakita ng prima donnas yung kasal eh. Tapos yung umiiyak ka, nakausap mo yung mga, yun na ba yung ending nung bago mag-lockdown? Yes. Yung ending, pinagbintangan ako dahil sinet up ako ni Kendra, di ba? Sinet up niya ako na ako yung nagpa-knockout dun sa ano, sa crown at sa bahay, mansion. So, ending, nakulong ako. Tapos pinagbintangan din ako. Parang naniwala si Jaime.
Tapos yun, kaya ako iyak doon kasi sa lahat-lahat ng maniniwala, tsaka mag-aano sa akin siya pa, eh siya yung inaasahan ko na dapat maniwala sa akin. Kaya ang sakit-sakit ng mga last na eksena na iniwan niya, na iniwan namin. Abangan nila kung anong mangyayari. Kasi parang yung nakita ko, yung sa abangan, parang kinidnap ata ako. Anong mangyayari kung nakidnap ba talaga, pumunta, nakatakas at pumunta sa kasal or whatever, hindi natin alam. Kailangan po nilang abangan kung ano yung mangyayari. At saka ano, may James Blanco ka na, di ba? Ayun, may James Blanco na, pero syempre yung mga huling eksena, hindi pa rin malinaw kung ano ba talaga yung relasyon ko sa kanya, ano ba talaga siya sa prima donnas. Ngayon, pag bumalik kami, malalaman na po natin, sasagutin na po lahat ng katanungan nila. Kaya ang daming bitin na bitin eh. Correct. Bitin na bitin yun kasi kasal na. Tapos ayun na, parang, oh my gosh, tapos nawala ka. Tapos parang yun nga, inaresto ka. Oo, bigla nga yung mga baget. So yun. Aabangan natin yan. Sobrang exciting. Yung mga, ang dami kasi mga tanong na hindi pa nasasagot. Siyempre, pagbalik okay natin, sasagutin na namin yun. Ayan. Ito na, hindi, ano naman, after ng prima donna, syempre mag, ano lang tayo, konting throwback lang, kasi ano, bilang uso yan ngayon lagi. Syempre, ano naman natin ang iyong pinagsimulan, ang ano, starstruck talaga, di ba? Doon talaga nag-umpisa. So ano lang, balikan lang natin siguro, ano yung mga memorable moments, yung mga masasaya, yung mga, not exactly masasaya, pero yung mga tumatak talaga sa'yo. Siguro syempre memorable for me, yung hindi ako nag-audition. Bigla na lang akong, kasi ako yung ano, hindi nag-audition sa Starstruck. Bukod kasi sa audition, nag-roving sila. Kasi nga konti lang yung nag-audition. So parang magsa-spot sila. So yun, nakuha ako doon. So yun yung memorable sa akin. Na syempre hindi ko makakalimutan. Tapos, yung mga eksenang pinapagalitan ako dahil tumatak talaga yan sa kokote ko. Yung lagi ako pinapagalitan kasi, alam nyo, never ko talaga naisip na papasukin ko yung show business kasi sobrang, alam ko may mga taong, kasi nga medyo makulit ako pag, lalo na pagkausap ko yung mga mommies ko na mga ano, Becky, puro mga mommies ko. So parang minsan ganyan na rin ako magsalita. Hindi maniniwala na mahihain ako, pero mahihain talaga ako. Kasi sa school, minsan kasali ako sa mga ano, sa mga program, pero pagdating ng araw na yon, hindi ako umakit sa stage. Kasi kinakabahan. Oo, takot ako. Ayoko nang nasa harap ako tapos may mga nakatingin sa akin tao. Pag sa school, ayoko ng recitation. Lagi akong bagsak sa recitation kasi ayoko yung tatayo tapos nakalahat sila nakatingin sa akin tapos ako magsasalita. Sobrang hindi ko kaya. Nahihiya ako. Mas gusto ko yung mag-work na lang. Mag-exam ako by written. Kaya never pumasok sa isip ko na papasukin ko to. Kaya sa Starstruck naman, kaya ako lagi napapagalitan. Kasi hindi ako nagpa-participate. Mahiyain. Oo, mahiyain kasi ako. Eh, syempre yung mga teachers, hindi naman nila alam na galing ako sa, hindi ako nag-audition, na bigla lang ako napasok doon. Diba? Parang ikaw, yan yung mga batang yan, tuturuan nyo yan, ha? Ano yan? Syempre, alam ng teacher na artista search to. So, pinasok ng mga Starstruck na to. Gusto, nangangarap ng mga yan na maging artista, di ba? So, syempre, isa ako dun. Di nila alam. Di ko naman alam kung ano yung pinasok ko. Grabe, kaya lagi ako napapagalitan. Sobrang memorable sa akin. Pero nahihiya lang talaga ako. Parang, wait. Balikan natin ang konti, no? Paano ba yung nangyari dun sa roving? Correct. Kumakain lang ako sa restaurant, tapos may lumapit sa akin na, ano, Starstruck, yun nga, crew, may camera, tapos sila yung gumaganon, tapos lumapit sa akin yung staff, sabi sa akin, Miss, pasok ka na sa top 100 ng Starstruck. Ganon. Oh my God. Agad-agad. Oo, eh, syempre hindi rin natin alam yung Starstruck kasi hindi pa pinapalabas eh, di ba? Oo. Starstruck, ano siya, artista, search siya, ganyan-ganyan siya, syempre yung kabakaban naman sa dibdib ko. Ay, ayoko po ate, ganon. Sabi niya, pasok ka na kasi nakita ka namin sa roving, ganyan-ganyan. So sabi niya, ano, intervene ka lang namin, miss. Tapos, pakita ka lang ng talent mo, ganyan. Pakilala ka lang, hi, my name is Katrina, ganyan-ganyan. Tapos, kanta ka, or sayo ka, or umarte ka, or kung may anong skills ka ba. Sabi ko na ko, ate, wala po akong talent. Sabi niya, kanta, di ka marunong kumanta. Sumayo, sabi ko,
Eh, syempre pala answer din naman ako. Kasi kumakanta ako, sa video okay lang, ate. Sabi niya, oh, pwede na yun. Di kumanta naman ako. Kumanta naman ako. So, yun, kumanta ako. Yun, inano na nila. Sabi niya, ah, sige, sabi mo lang, my name's Karina Lily, watch out, I'm gonna be a star, mga ganon. Tapos, after a week, tinawagan na ako, yun na, tapos punta na doon. Diba, kasi siyempre, top 100 ako, may pila, may pila. Nung mga panglima na, ini-interview kasi sa ano eh, kunyari 100 kayo, diba? May pila. Tapos lima na lang, wala, lumalayas ako. Sabi, Miss Kat, nasaan na po kayo? Eh, hindi na alam, ninenervous na ako. Ano gagawin ko doon? Ang tatanong sa akin, di ba? Takot na takot. Umuwi talaga ako. Sabi ko, ay, sorry po kasi kanina pa po ako nandyan. May school po ako. Sabi ko. Oh my gosh, Katrina! Ha? Oh. Wala silang alam doon. Talaga tumatakas ako. Sabi ko, may school po ako kasi. Anong hours ba yung matatakas tumatawag sa akin? Mga alas, ewan ko, alas dos o alas tres. Eh di, kasi alas otso pa kami pumila doon eh. Sabi ko, mga five po. So, akala ko tapos na yung audition. Antayin ka po namin hanggang 6. Eh, syempre, oh. Mahihain niya ako. Eh, di pumunta ako kasi nagsabi ako na, oh, sige po. Wala ka lang nagpapa. Oo. Diyos ko, basta ganun yung nangyari sa Starstruck na yun hanggang sa nakat ng 60-30. Tuwing malapit na ako sa interview, lumalayas ako. Alam niya ng Starstruck. Tumatawag sila sa akin, nasaan ka po? May school po ako. Puro ganun yung ano ko. Uy, pero Katrina, ang galing ha. Ibig sabihin, meant to be. Super. Kaya, alam niyo sa nangyari sa career ko, doon ako naniniwala sa destiny kasi lagi ko siyang talagang nilalayasan. Promise. As in, top 60, top 30. Yung top 40, hindi na ako nakalayas kasi, di ba sa ano yon nasa stage kami. Hindi yun na top 14, tapos meron ng ano, may picture. Yun na ipapakita, kaya hindi na ako nakatakas. So, tapos doon kami sa stage ni reveal, ito na yung top 14. So, hindi na ako ni-reveal. Tapos, dinala kami sa John Robert Powers, lahat ng girls, acting. Ako, pinaano ako, nagulat ako sa mga kasama ko, lahat sila umaarte. Act crazy, act ganito, act ganyan. Alam niyo ba, ilang pass ako? Lima. Ma! Sabi sa akin, alam mo, miss, walang kunyari, syempre mapipikon yung teacher. Alam ko, naiintindihan ko yun. Mapipikon yung teacher sa akin. Sabi sa akin, kasi alam niya, nag-audition ka, gusto mo mag-artista, di ba? Ba't ka nandito? Sabi sa akin, miss, walang sumisikat sa napapakyut. Sabi ko, grabe. Oo, tapos in-interview ako. Ano masasabi mo? Sinabihan ka ng ganun. Sila na lang po, kasi sila naman po yung nag-e-effort. Hanggang doon, nagsabi pa ako ng ganun. Kasi ko, sila na lang po. Sila naman po yung nag-e-effort. Hindi sa mayabang ako. Hindi sa mayabang ako, nahihiya. Tsaka, nagulat din ako kasi bilang normal na estudyante ka lang. Tapos mapapasok ka sa ganun. Eh, hindi naman ako nag-o-audition ng mga ganun. Tapos sasabihin, actually, sa gitna pa, hindi nga ako nagre-recite sa school masyado. Kinakabahan ako. Tapos dun pa, tapos may mga camera. Sinabihan talaga akong ganun. Kaya alam niyo, talagang naniwala ako sa career ko, ha? Na may destiny talaga siya. Kasi ilang beses siyang tinakasan, pinilitang takasan, pero ano, talagang nandyan pa din talaga yung ano, yung talagang nandyan pa rin talaga. Pero buti na lang. Kasi ngayon, love na love ko na yung work ko. Buti na lang. Diba? Tumuko. Hindi hinahanap, pero kusang dumating. Ay! Ay! Pero kaya ba ganun ang itsura mo nung na-eliminate ka? Parang ikaw lang yata ang hindi naiyak. Oo. Kasi nakita ko lahat sila. Nagpaalam pa ako. Sabi ko pa, ay, next week na lang ako lahat. Kasi medyo pala answer din ako. Sabi ko, ay, next week na lang ako para 50,000 yung cash prize. Sabi ko. Pinatanggal nga ako talaga nun. Tapos ano, nagsasign ako ng ganyan. Oo. Yeah. Alam ko saka naman ito na pulot. Bigla nilang ako nag-I love you sign. Kasi nakita ko yung mga tao, nag-iiyakan sila. Sobrang nag-iiyakan sila nung natanggal ako. Tapos parang ako, kaya ako nagsign ng, ang ibig ko sabihin ko nito, okay lang ako, thank you, I love you guys, okay lang talaga ako. Hindi nga ako umiyak, di ba? Oo. Ganun lang ako. Ganun-ganun talaga ako. Kasi nga parang na-touch ako sa mga tao. Super iyak talaga sila. Sobrang dalang-dala sila na ano. Kaya ako gusto ko pa-feel sa kanila na thank you, okay lang ako, I love you, ganun. So yun ang isa sa ganyan.
Ako kasi, ang akala ko noon, dahil alam mo na na babalik na yung mga Avengers, kasi di ba yun, naglaban na. Wala kaming alam. So ikaw din, di mo rin alam. Wala. Talagang sabi ko lang ganyan, bye, okay. Yun lang, wala akong alam. Tapos nagulat ako na ano, babalik, tapos ako pa yung ginawan leader, di ba, ng Avengers. Pero ako naman, ginupitan ako ng buhok noon, kaya mukha akong maldita. Yung pala ang story, yung Starstruck niya, no? The Starstruck. Correct. Nakakatuwa, nakaka-inspire yan, ha? Ito naman. So, gaano katotoo na may mga away-away issue noon dun sa batch ninyo sa Starstruck? Correct. Actually, may away ba? ako kasi, akala nila inaaway ko si Yasmin. Pero hindi, eh. Kasi parang, prangka lang kasi ako kung parang tinanong lang siguro ako, ano masasabi ko kay Yasmin, ganyan. Eh, pag ako minsan medyo na-artehan ako ng konti, siguro, na-arte siya, ganyan. Wala lang. Ganun talaga kasi ako magsalita. Parang na-artehan ako sa kanya on that day. Pero ganun kasi naman talaga si Yasmin. Pero mabait naman. Kalog kasi siya. Eh, ako kasi, di ba, maya, hindi naman talaga ako nagsasalita. Ako tingin nila sa akin, maldita. Kasi hindi ako nagsasalita. Hindi ako nagpag-usap. Staff lang yung kausap ko. So, ganun lang, tapos na ano lang. Yung away, hindi ko alam kung may away talaga sa kanila kasi nga may sarili rin akong mundo. Actually, pares kami ni Jeneline Mercado. Pares kaming tahimik. Kami yung, ano, si Jeneline yung mabait lang na tahimik. Ako naman yung mabait naman ako. Pero mukha akong maldita sa paningin nila. Saan ba kayo naging close ni Jen? Doon pa lang, Starstruck days? Or later on na? No, later on. Mas naging friends kami ni Jen. After that, nagka-show kami, Joyride. Parang, inalit sa click. Kapatid kami doon. Tapos, yun, yung si Mommy Lydia, doon ko talaga super naging close. Naging mommy ko na talaga siya. And si Jen, parang naging kapatid ko talaga. Tapos, kasi magkapatid kami doon eh. So, minsan kasi normal kapag minsan sa soap, magkapatid kayo or best friends kayo. Minsan nagiging, kayo talaga yung mag-best friends eh. So, yun. Pero yun lang din yung nakasama kong show siya. Yun nga is, sana nga magkasama kami next time. Kasi hindi ay, pa ulit yet after Joyride. 2004 pa yun or 5. Oo, tagal na. Sobra. Uy, Kat, ito ano lang, fun question lang. May nagtatanong pa rin ba nito hanggang ngayon sa'yo kung magkaano-ano kayo ni Sheena Halili? Ay, lagi yan. Ang sagot ko na lang, yes. Ang, bakit sagot ko yes? Kasi para wala nang magtanong, 'di ba? Pero ang nangyayari, nag-i-explain pa din ako. Kasi para wala nang magtanong tsaka wala nang explanation, kasi pag sinagot ko no, hindi. Eh, bakit magka-batch kayo? Tsaka magka-apelyido kayo, ganyan ganyan. Tapos, di may explanation 'yon. So minsan sumagot naman ako na yes, para walang explanation. Pero nangyayari, sinasagot ko rin na actually, sinasabi ko na lang, parang hindi ko na lang i-explain. Kasi namin, di ba, in-explain ko din? Okay lang yon. So, in-explain ko pa din. Pero ano, actually, pinaka-close ko din dito. Close ko si Jen, pero talagang kami yung laging magkasama ni Sheena. Kami yung nagtatawagan, as in, nag-zoom meeting kami. Kwentuhan kami, chikahan, kumustahan. Si Jen kasi medyo busy, pero yun, okay naman kami. Nagba-viber, nagte-text, ganyan. Nagkukumustahan. Pero si Sheena talaga yung lagi. At saka may mga travel ano na kami. May mga travel bonding na kami ni Sheena. At saka kayo kasi ang nagkaka-work madalas, ano? Yes, oo. Kami pala nga talaga. Tama. Ayun. So, fast forward to 2019. Diba? After, nanggaling ka sa Starstruck, tapos ito naman, ikaw yung naging mentor ng isa sa mga contestants ng Starstruck. So, si Shane Saba, yung pinaka malapit sa'yo, siya yung naturuan mo. So, anong pakiramdam na nakaka-proud ba na yung pambato mo ay nanalo ng Ultimate Female Survivor? Oo nga, di ba? Syempre nakaka-proud na yung mentor ko, di ba? Siya talaga yung naging ano, survivor, ultimate survivor. Happy ako. And mabait naman yung, mabait siya. Magaling din and may future siya. Tsaka ano, hindi ko naman talaga siya na yung mentoring ko sa kanya, hindi naman talaga as in tinuruan ko talaga siya, nandun ako to guide her. Pero syempre, tinuro ko din sa kanya yung mga ibang techniques na ginagawa ko kasi like, eto gumagawa ko ng
yung eksena kasi nila noon, parang bida kontra bida. Yung parang dalawa yung mukha nila. Yung isa maldita, yung isa mabait. So, tinuro ko kung paano yung ganito. Pag kontra bida ka, dapat proud ka, confident ka, ganyan ka. Pag bida ka, medyo parang, yung alam mo yun, parang yung confidence yung wali, ganun. Magkaiba kasi talaga yun eh, di ba? The way silang magsalita, yung pagkontrabida and bida, so mga ganun lang. Okay naman, nakikita ko naman may future si ano, si Shane, and mabait, sumusunod naman. Actually, after Starstruck, nagka-text pa din naman kami. Dapat nga, magkikita pa kami. Kaso yun na nga, nagkaroon na ng ECQ and everything. So, hindi na natuloy. Nako, at least pero parang homecoming siya, no? Yes. Oh, tsaka nakakatuwa na, di ba, ako nagme-mentor. Pero parang naisip ko nga, ako nagme-mentor? Parang wala rin naman akong, wala nga akong ginawa doon sa Starstruck kasi parang ako nga yung laging hindi nagpa-participate. Ano ba? Naikip ko ha. Ano ba ime-mentor ko dito? Di ba parang sa Starstruck, hindi ako game na game. Talagang ako yung nagtatago sa likod. Pare, alam mo yung nakakatawa pa pala nung Starstruck days, nagtatago ako sa likod para hindi ako mapansin. Eh, baliw ako, di ba? Paano ko pa naman di mapansin? Eh, lahat kayo finally. Siyempre, lahat kayo isa-isahin. Alam mo, sa school na, sudyante na parang hindi ako mapansin. Siyempre, tatawagin kayo, nandun yung listahan nyo. Oh my gosh! Pero, maganda nga din yun. Perfect. Kasi, siyempre, ang haba na rin ng tinakbo ng career mo, may, kumbaga, may hindsight ka na na, ah, mabibigay mo kay Shane na ito yung pwede niyang gawin. Ano yung, bukod dun sa bida kontra bida, meron ka bang mga na-share sa kanya na tip kung paano maging yung sa career niya eh maging ma-maintain niya ng matagal sa showbiz kasi marami yung bigla na lang magi-give up ganyan. 'Di ba? Ayun, ako sabi ko ngayon, kailangan kung gusto mo talaga 'tong trabaho na 'to, mahalin mo 'yung trabaho mo kasi nga syempre explain mo na, syempre ano bang ginagawa mo pag mahal mo 'yung isang bagay, 'di ba? Alagaan mo ganito. And ayun, syempre kailangan marunong ka makisama sa mga tao, 'di ba? Tapos yun lang naman din yung sinabi ko kasi ako siguro kung tatanungin mo ako ano yung ginagawa ko, ako love ko yung trabaho ko. Kaya syempre pag love mo yung trabaho mo, makikita yun ng tao, makikita yun sa ginawa mo, 'di ba? Na nag-aano ka, nag-e-effort ka. Uh-huh. 'Di ba? Kasi makikita mo din yung ano mo ginawa nito. Para namang din yung mahal yung trabaho niyo, paano mo nag-e-effort? May makikita ka rin naman kasi ganun, 'di ba? So yun, pag mahal mo trabaho mo, mamahalin ka rin ng work mo. So ayun, and maging marunong makisama dapat sa mga tao. Ah, mahalaga nga yan. Katina, naalala ko lang tanongin, sorry ha. Balikan lang natin yung Starstruck. Na Douglas Nieras ka ba? Oo, lagi ako na bukod kay Rainier, ako yung sa babaeng pinapagalitan. Tapos nakakaloka pa nga, minsan yung step naman niya, pinapataas-taas lang niya pa, yung ginawa ko. Ano yan? Sa akin. Hindi pa ako masyado gumagal. Ano yan? Ginagano agad ako. Paano sa mga ano millennials na manonood dito si Douglas Nieras, strict na teacher ng dance, di ba? Pero super sweet siya. Kasi after Starstruck, ang bait-bait pala ni Sir Douglas. Grabe siya. Ay, Katrina! Ganyan-ganyan. Oh, tapos ang bait-bait pala niya. Na-meet ko siya sa personal nung tapos na. Syempre nga naman, teacher siya. Pag hindi ka teacher, pag hindi ka maging strict, hindi ka susundin ng ng mga students mo and hindi sila matututo kasi nga, wala silang takot sa'yo. Mm-hmm. Kaya so, ganun lang. Pero yun lang, lagot ka. Yun na. Pag naging estudyante ka. Oo, pero matututo ka. Oh, ayun. O, sige, eto na. After ng ating throwback sa Starstruck, ituloy-tuloy na natin. Sa mga ano naman, syempre, ikaw ay nakilala talaga bilang ano, kontrabida, no? As in, for the longest time, di ba, ang haba nung journey mo sa pagiging kontrabida. Ano siguro yung ano, parang pinaka mga ano, memorable na teleserye or projects na nagawa mo? Na kahit hindi rin kontrabida kasi nagkaroon ka rin naman talaga nung ikaw naman yung bida, di ba? Siguro ang memorable sa akin, favorite ko talaga kasi yung mga fantaserye. Darna, syempre, yun doon ako unang-una nabigyan talaga ng opportunity, di ba? Bigla na lang ako naging Black Darna. Nawala naman talaga sa eksena magiging Black Darna. Ako parang a week lang before may Black Darna na pumasok. Biglang,
biglang sabi, oh, ikaw na yung Black Tar. Nagpa-fitting kasi sila. Parang meron naman din silang ibang taong pina-fit. Tapos siguro nag-fit siguro sa akin. So, after a week, oh, ikaw na si Black Tar na. So, yun, memorable talaga sa akin yun. Kasi yun yung unang, parang isa sa mga nagbukas ng opportunity sa akin, di ba? Kaya napansin din ng mga tao. Maika, ano din sa akin yan kasi memorable din kasi yun yung first lead na kontrabida ko. Uh-huh. Oo, tapos Marimar. Lupin, Marimar. Syempre Marimar, di ba? Kasi malaking project ang Marimar. And super favorite ko talaga siya. As in, may trivia yan eh. May ano yan. Before, hindi ko alam na gagawin. Favorite ko talaga yung Marimar before. So alam ko, meron siyang movie. Hindi ko alam na gagawin siya ng GMA. Mga siguro 3 months before ni-release ng GMA na gagawin siya, hinanap ko siya sa West Avenue. Meron dong nagbebenta ng mga CDs na mga lumang movies or whatever. Pumunta ako doon, tapos sabi ko, pahingi ako ng copy ng Marimar. So pinanonood ko siya. So syempre, idol ko yun talaga si Marimar. Sabi ko, hindi ko talaga to. Pag binigay itong Angelica na to, hindi ko talaga tatanggapin to. Hindi naman dahil, kasi affected talaga ako. Kasi nga, Marimar talaga ako. Idol ko talaga si Marimar. Ayok, galit ako. Bakit may Angelica na ganyan, di ba? So, hindi talaga tatanggapin. Tapos, biglang after 3 months, nirelease ng GMA na gagawin nila. Di ba? Ang tagal na nun, ha? Parang 13 years old pa ako yung movie. Tapos yung bago i-release ng GMA, hinanap ko 3 months before nila ni-release. Hinanap ko bakit? 'Di ba? Anong anong synchronicity? Sign ba 'yon? Oo, sign siya. Yung mga ganyan na naman yung hindi mo hinahanap eh. I mean, yung parang hindi mo ina-expect pero darating. Oo. Sabi ko, hindi ko talaga tatanggapin. Tapos biglang, ano sabi sa akin, ikaw si Angelica. Kasi ko, hindi ko tinanggap. Oh my God. Tinanggap. Tumatanggap naman ako ng kontrabida, di ba? Pero Angelica, kasi ko, ay, hindi talaga. Sabi ko, uwi ako Palawan. Yun yung resign ko. Parang siguro, 2 weeks yon. 2 weeks nilang inano sa akin na tanggapin ko na, hindi talaga. Pero alam mo, hindi ako maldita. Sobrang fan lang ako ng Marimar. Ayoko siya tanggapin. yun yung reason doon. Nakakatawa, di ba? Kung isipin ko ngayon sa dami ko ng ginamang kontrabida, para akong sira. Affected ako. Ay, ayoko. Hindi ko tatanggapin to. Nakakatawa. Ganun mo kamahal si Marimar. Ganun ko kamahal. Oo, yung movie na Marimar na yun. Ayokong gampanan yung role mo. Ano nakapag-convince sa'yo para maging ano na, patatanggapin na si Angelica Santibanez? Kasi nga, syempre, inano nila ako na ikaw nga, sa'yo nga, ganyan. So parang inano-ano ko yung sarili ko. Sabi ko, paano kaya to? Sabi ko, sige, ganito na lang. Syempre, alam mo yung, syempre, dahil fan ako ng Marimar, yung mga, iba yung mga arte nila, yung mga Mexican move, yung magalaw-galaw sila ng shoulder, tapos pagkintalita, mga arte. Sabi ko, gagayahin ko yung Mexican na arte-arte. Sige na nga. Tapos gagawin kong mukha siyang Barbie. Sabi ko, mag-headband-headband ako. Kaya sa Marimar, naka-headband ako. Tapos yung costume ko, pinapatahi ko. Gusto ko partner-partner. Sabi ko, gawin ko siya mukha siyang ano, ganito, caricature. Parang, alam mo yun, parang Mexican. Tapos ang arte-arte ko dun magsalita. Ginagaya ko yung Mexican ano drama na ano, pag nagsalita yung ang arte. Hindi natin siya kauri. Mga ganun ang arte. So, ginawa mo inspirasyon na oo nga naman yung fashion ng mga Mexican. Oo, di ba pag nagsalita sila ganyan, hindi natin sila kauri. Mga ganun. Pero na ako sa gumagalaw-galaw yung mga balikat pag pag yung Marimar, super effort talaga ako doon kasi nga dahil nga fan ako noon, nagawin ko ng ano ng picture ko anong gusto kong gawin na character doon. So yun lang. Papakonvince sa akin. Sige, gawin ko na lang siyang ma-arte. Kailangan maganda siya. Kahit maldita siya, kahit nagmamaldita siya, sabihin pa rin, maldita nito, pero maganda siya, ha? Ganon. Sabi ko, may ganong reaksyon. Hindi pwedeng busit na busit lang. Hanggang sa, di ba, ending ko naman, pinakain ako sa buaya. Correct. Oo nga. Pinaka-harsh na ano yun. Pinaka-harsh na kamatayan ko yun pag-kontrabida. At saka ano?
Nag-double death ka doon, di ba? Ha? Double death kasi nahulog ka na sa helicopter. Oo, sa helicopter. Pinakain pa sa buhaya. Grabe! Grabe yan. Ito naman, napaka-bad naman talaga, di ba? Yung pinapatay ko, pinakain ko ng dog food yung lola. Tapos, pinasunog ko yung lolo't lola niya. Tapos, naka-ano nga ako nun, parang naka-brought up lang ako. Tapos, naka-pants. Tapos, tumatawa-tawa ko doon kung sinusunog ko yung lolo't lola. Di ba, napaka-maldita. Paano mo ba naman papatay? Patay mo na talaga. Pinakain na talaga ako sa buhay. Sabi niya, kailangan, ang gusto ng mga viewers, kailangan matinding ano talaga to. Pag ano, parang magdusa siya ng matindi. Sa hapon naman, ano yung mga favorites mo? Siyempre, favorite ko, magdusa ka, of course. Siyempre, yun yung unang-unang nagkasama kami ni Direk Mario, Mario de las Reyes, Mario J. Ano pa ba? Halos kasama ko siya sa lahat ng hapon, ata. Ayun, Mario de las Reyes. Langit sa feeling mo siya din. Magkano ba pag-ibig siya din po, ang aking director? Halos lahat naman po ng ginagawa ko, ano naman, happy naman ako. Tsaka lalo na, syempre, direct Mario J, di ba? May mentor ka. Bukod sa may director ka, may mentor ka, may tatay ka, may everything, may friend. Masarap kasi na yung mga katrabaho mo, yung, alam mo yun, yung may mga director kasi na hindi lang directing yung tinitingnan nila. Syempre, gusto nila maganda yung kinalalabasan ng work nila. Pag minsan, meron sila nakitang hindi, kung yan, hindi nyo na-picture out ko, ay, parang mali. Kausapin ka niya. Diba, ako, mas gusto ko yun eh. Kung namalian ka sa akin, i-correct mo ako para, diba, parang makikita ko din, ay, diba, ay, saya. Diba, para, kasi minsan, may mga scenes naman na hindi mo, iba yung pagkaintindi nila, iba din yung pagkaintindi ko. So, nakaka-happy kapag may director ka na acting director. And talagang, tinitingnan din talaga nila yung mga projects nila. Tsaka para ano din yun, yung may room for improvement sa'yo bilang artista na alam mo na, ah okay, meron ka ding ibang perspective naman. Oo, yes. At tsaka sabi ko nga, pag sinulat yun ng scriptwriter natin, bibigay sa amin, hindi naman kami nag-usap ng scriptwriter eh. Hindi naman niya na nasabi kung ano to, diba? So ako na lang mo iintindi. So parang minsan, syempre gusto mo din malaman, pareho ba tayo ng iniisip? And iba din sa director, 'di ba? So para lang ano, para lang alam mo 'yun, mas kaya sabi ko okay 'yun nga. Like kami, sobrang happy kami with Direct Gina Alahar, 'di ba? Syempre Direct Gina Alahar, meron kaming mentor, meron kaming ano na talagang gine-guide kami sa ano namin sa trabaho. Ito, hindi kaya ako natanong yung panghapon kasi may ano, meron akong pinaplat na mabalikan nating moment. Na, ano, okay. Medyo controversial, pero funny pala ang story nito, no? Yung ano nyo, yung salamin ni Yasmin Kirby sa sabihin na. Oh my God, okay. Eh, makapakwento naman. Parang ano mang ano doon? Ano na naman yan? Lumabas yan! Oh my gosh. Paano ba yan? Yun na nga, ito na ikukwento ko na sa piling ni nanay. Sabi ko nga, kapag meron kayong mga acting scenes, ay may mga fight scenes, hindi maiiwasan na talagang may matatamaan, may masasaktan. Kaya ako, sinabi ko kay Yasmin una pa lang, kasi uso nun may katapat na show na talagang nagbububugan sila. Sabi niya sa akin, Kat, ganito gawin natin. Talagang magsampalan tayo. Sabi ko, huh? Sampalan talaga tayo, sabi niya sa akin. Sabi ko, huh? Hindi kasi talaga ako nananakit. Unless gusto mo, i-request mo sa akin. Nasasaktan kita. Kasi sanay ako na ayoko mananampal kasi kaya naman natin i-ano yan. Sabi niya, hindi, sampalan tayo para talagang bigay na bigay. Sabi ko, talo ko po. Tapos, ano, hindi pa yun yung kwento. Ano pa yan, wala pa tayo doon. At sabi niya, sige, sampalin mo ako pag take. Eh, nag-take 3. Sinampal ko siya. Sabi niya, Kat, next time, ano na lang tayo, fake na lang. So, balik na tayo doon sa salamin. Actually, kaya minsan ayoko rin ng totoo. Meron akong scene na parang hindi na, ewan ko, mali-mali ba yun? Kapag minsan, nagalaw ako, kasi pag nagugulat ako, meron akong initial reaction na, may fight back ako. Kaya, natatakot din ako sa, yung nananakit, kasi baka, may ganun ako minsan, lalo pag nagugulat. Magugulatin kasi talaga ako. Sabi niya, tapos ano, nag-rehearse tayo, hindi siya nag-rehearse kasi ewan ko, nagbabasa siguro siya ng script or whatever. Ako kasi gusto ko i-rehearse.
Kasi nga, fake na kami, di ba? Ano bang nangyari? Nagkatamaan. Natamaan niya ako ng sampal. Tapos, nasabunutan niya ako malakas. Natadyakan ko siya. With heels. Dito sa may ano niya. Ay, oo, masakit. Ewan ko, masakit siguro. Tapos ano, ulo, yes! Nung pag tapos tayo mag-take. Sabi ko, sorry talaga. Sabi ko, ano, hindi ko naman sinasadya. Ba't ko naman siya tatadyakan, di ba? So, ayun, siguro nga nagulat ako, di ba? Eh, syempre, minsan pag-acting ka, bigay na bigay ka nga, di ba? Di mo na alam. Di mo makontrol yung ginagawa mo. Tapos, tapos nag-sorry ako, hinag ko siya, tapos okay na kami. Aba, naglakad-lakad siya dun sa mga ano. Pero ganun lang naman kasi Yasmin, makulit lang siya. Sabi niya, eh, medyo affected ako kasi nga seryosong nasaktan ko, na ano ko siya. Pero natamaan din naman niya ako, nasampal naman niya ako ng bongga, tsaka nahila niya yung buko. Diba? So, natadyakan ko din siya. So, affected daw kasi na nakasakit ako. Sabi ko, okay na kami, di ba? Ba naman lalakad? Aba, kung sino makasalubong namin? Tinadyakan niya ako dito. Grabe siya. Ganyan! Ay, oo. Oh, nag-ano siya. Sabi ka, tapos hindi ako tumay, hindi ko siya tinitingnan. Tapos makita kami, nagsumbog pa sa AP. Tinadyakan niya ako dito. Tapos ganun. Eh, syempre, affected pa ako. Nandun pa ako sa nag-sorry ako. Kasi nga, ano, ala, bigla na lang akong ano, parang tinamaan ako. Pagdating ko dun sa tent, ganyan ako. Tapos ano, parang tahimik lang ako. Tapos, dead ma ako. Tapos, umiiyak na ako. Sabi niya, Kat, ba't umiiyak ka? Sabi ko, hindi, wala to. Ba't ka umiiyak? Sabi ko, wala. May ginawa ba ako? Wala nga. Wag na, wag mo ako. Kasi pag ganun ako, wag mo ako kausapin. Eh. Sabi niya, sorry. Ang kulit niya talaga. As in, lumapit. Nabato ko yung salamin. Buti na lang dito mama sa kanya. Pero siyempre, sinadya ko naman na hindi naman tatama. Nabato ko lang talaga dun sa gilid niya. Nang gigil talaga ako. Naloka siya. Tapos naman yung iyak ng iyak. Tapos nagulat din ako na, hindi ko pinatoy kung natamaan ko yun. Parang sabi ko kasi, wag mo na akong lapitan, okay na nga, wag na, gumanon. Sabi ko, kalumapit. Kasi nga, syempre, mahirap naman nag-uusap na medyo pikon kayo, di ba? Baka may lumabas lang ng mga pangit. So, ayoko. Eh, ang kulit-kulit niya, sorry. Nabato ko siya dun sa gilid lang naman. Pero kinabahan din ako. Tapos, parang lumapit. Nag-sorry siya sa akin. Tapos, lumapit din naman ako. Nag-sorry din ako. Sabi ko, yeah, sorry. Sorry, hindi ko talaga sinasadya. Hindi ko din sinasadya, ba't ko nabato yun? Bigla ko lang nabato eh. So, yun yung kwento nun. So, nakapag-usap kayo after? Oo, nag-ano naman kami, nag-usap naman kami. Para mga bata, di ba? Na-put on the spot ka ba? Sorry. Hindi, lumabas yan sa amin parang 2 years ago. Nung ano lang din, nung fresh pa. Pero parang funny na yung ano. Kasi ganun lang naman. So, parang ano. Okay naman, issue, ano lang, parang sensitive lang ako. Siya naman, parang nakwento rin, uy, nasipa ako ni ano, ni Kat. Nipa niya ako, grabe siya, ganun. Eh, syempre, affected nga ako, di ba? Kunyari, ikaw nakasabi ka, tapos nag-sorry ka na. Akala ko, okay na tayo. Ayun. Pero so, ano yung mga ganyan, yung hindi mo maiiwasan, lalo na kapag ka, lagi kasi kayo magkasama sa trabaho, meron at meron na mga intense, nagiging intense, may tension, tapos yun pa, lalo na actingan na, alam mo, hindi mo din expectin na, kumaga, ano lang eh, tao lang din kayo pareho na at the end of the day, parang may kanya-kanya kayong nararamdaman na may katamaan, may ano, alam mo yun, parang kaya yun talaga yung pag kunyari may fight scenes kayo, dapat mag-usap talaga kayo, di ba? Hirap kasi makamamaya natamaan, tapos magagalit, magkapikunan. Correct. May iiwasan. Eh ako, parang naano din ako, kasi nga, gusto ko talaga nagre-rehearse, mag-rehearse tayo, ganyan, parang alam natin. So after naman, rehearse na ng rehearse. Bati na kami. Rehearse na kami ng rehearse lagi. Ayun nga. At saka nakakatawa kasi niyan. Yun nga, mayroon pang backstory pala na siya din gusto niya ng mga totohanan. I mean, pareho kayong, or siya din parang namin pareho mapaganda. Mapaganda, yun. Kumbaga, ano kayo challenge eh. Di ba ganyan talaga eh. Dahil nga, kailangan pabonggahin natin itong show. Oo. Happy naman. Ang nakakatawa nga dito, after nung show namin, may next show siya. Tapos nakita kami. Sabi niya, ay! Sabi niya, Kat, alam mo ba, binibida daw niya ako, binibida kita na, ano, hindi daw na daw siya nagtototoo, fake na daw. Mga sampal daw niya, kahit sa lalaki, hindi daw siya nananampal. Mas, sabi niya, oo nga, mas effective yung ano,
yung mas effective nga daw yung hindi totoo. Kasi nga, totoo naman kasi sanay ako, diba, na sa mga fantasy, alam mo, malalakas. Alam mo, tumatama. Siguro may mga nakapanood na rin naman sa akin na ng mga fight scenes na Destiny Rose. Hindi naman talaga, hindi tumatama yung sampala namin noon. Pero yung bagsakan namin, like, kumyari, humampas ako sa cabinet. Siyempre, jerk ko yun eh. Yung kumyari, nalaglag si Destiny Rose sa sahig. Jerk niya yun. Arte lang namin yun. Kaya nga sabi ko sa iyo, di ba, depende sa receiver. Sabi niyo, mas effective. Sabi niyo, tiruruan na nga daw niya. Binida daw niya yun. Sabi niya, hindi, direct mas effective to direct, mas malakas. Parang yung kamay niya, mas malakas yung buwelo. Tapos, alam mo yun, sabi niya, oh, ginagamit na daw niya. At saka, di ba si Megan yung din, tinuruan mo sa stepdaughters? Oo, fake din kami dalawa ni Megan. Pero pag nanood kayo, parang totoo, di ba? Oo. Yung ano, yung sa gas station? Oo, fake lang kami. Hindi kami nagkakasakitan. Kung meron man, kailangan maghilahan ng buhok. Nagkakahilahan, pero ayun, tinuruan. Hindi ko alam kung tinuruan ko siya sa buhok. Basta ako may technique din naman ako sa buhok. Pero syempre, hindi naman pwedeng hindi tatama. At hindi pwedeng mahihila yung buhok. Pero, nagpe-fake din ako. Hindi naman ako nang hihila talaga ng buhok. Pero mukhang totoo. Galing. So, yung pala ang science, no? Ano? Ayun nga. So, ito naman. Siguro yun nga, sa tagal mo sa showbiz, 17 years ka na, marami ka ng pinagdaanan. May time ba na, lalo na accidental star ka pala, na gusto mong mag-quit ng showbiz? Oo, nung mga bago ako, after Starstruck, gusto ko, ayoko na. Kasi nga, ayoko naman talaga, diba, in the first place. Ayoko na, pero sabi ko nga sa sarili ko nun, parang after ko, nung ay, magpapatanda lang. Para kasi ako probinsyana, sabi ko, magpapatanda lang ako ng 2-3 years, tapos uwi na ako Palawan. Eh, biglang may opportunity, yun nga, Darna, yun nga, tapos dire-diretso siya. So, kahit may interviews ako dati, yun ang sagot ko, mga 2-3 years lang po, tapos uwi na po ako ng Palawan, ganyan. Ayoko talaga, pero nagkataon lang, sunod-sunod kasi po talaga yung projects ko. Na sobrang thankful naman din po ako, kasi diba, yung tiwala nila, ganyan, pero yun lang. Basta ako, minahal ko yung work ko, siguro matagal-tagal din bago ko nagustuhan. Madalas kasi ayaw ko. Parang gusto ko nang umuwi. Bakit? Ano yung naiisip ko? Ano yung hindi mo nagustuhan nung una? Yung sa showbiz? Hindi ako para dito. Hindi ko kaya. Parang timang, di ba? Yun yung lagi na sa isip ko. Hindi ako dito. Mm-hmm. Hindi ko kaya. Wala akong talent. Pero galing. Kasi talaga. Pero siguro yung mas minahal ko yung work ko, siguro during noong time na kasama ko na si Direk Mario. Minahal ko yung work ko and siguro yun nga, ginaguide niya ako. Tapos nakita ko din paano niya mahalin yung work niya. Siyempre, kahit pa paano, marami tayo natutunan. Kasi ang tagal din namin magkasama eh. Parang 7-8 years kami magkasama sa show na sunod-sunod show ko. Siya rin yung director ko. Parang 6 na beses kami magkasama. Simula na kasama ko siya at sunod-sunod. Aha. Oo, sunod-sunod. Ang dami. May Nino, may Rosalinda, Magdusa ka. Pagkano ba Pag-ibig, Munting Heredera. Meron pang, ano pa ba? Basta 6 eh. 6 na beses. Sunod-sunod yung taon na yon. As in, dikit-dikit. Lahat ng shows, sunod ko siya. Siya yung director ko. Kaya siguro yun nga, nakita ko kung paano siya mag-work, paano niya mahalin yung work niya. Tapos yung tuwing nakikita niya ako, sinasabi, tuwing nagbabonding kami ni direct, lagi niya sinasabi sa akin yung, kung paano, gano'n niya ako mahal, kung ano yung tingin niya sa akin. Siguro dun ko na start yung mahalin yung sarili ko, na naniwala ako sa sarili ko kasi may taong naniwala sa akin. Talagang sinasabi. Siguro doon. Kasi before parang, hindi naman kaya yan. Ganon. Uh-huh. Yun, siya yung nagpa-appreciate sa akin ng work ko. Kaya talagang minahal ko talaga yung work ko. And over the years, ano yung mga parang, syempre hindi may iwasan na may mga conflicts or may mga pagdadaanan na challenges. Ano yung, siguro kahit na meron kang pinagdaanan na mahirap, ano yung nagpapalakas ng loob mo? Sabi ko nga nung nakasama ko si kasi nung bago ko siya makasama, wala pa akong issue before, 'di ba? Tapos 'yun, nung nagka-issue ako, nagkaroon ako ng issue.
ang swerte ko sa 7 years na dire-diretso si Direk Mario yung nakasama ko. Oo. Na parang kahit tingin ko, ayoko, wala, hindi ako para dito, ganyan. Siya yung halos, lagi niyang pinapa, ano yung, alam mo yun, parang lagi niyang tinatatak sa isip mo na, ako, ito yung nakikita ko for you. Ito yung gusto ko sa'yo. Matanda na ako, gusto ko tagawa ng ganito, gusto ko makita ko na ganito ka, na ganyan, gagawin natin to para sa'yo. Parang ang doon talaga ako na ano, parang doon ako nabuo na parang okay, nagtiwala ako sa sarili ko, minahal ko yung work ko. Doon talaga yung start. Parang 2008 lang biro niyo, tagal ko na work, hindi ko masyadong na-appreciate yung work ko. Na-appreciate ko, nang pina-appreciate sa akin ni Direk yung talagang tiwala niya. Minsan ganun talaga, yung ibang tao yung makakakita kung ano yung meant for you. Yes, oh, sobrang vocal talaga siya na eto yon, eto yung nakikita ko for you. So, parang dead man ako sa mga negativity, di ba? Hanggang sa merong taong naniniwala sa akin. Bakit siya naniniwala sa akin? Ganun, di ba? Parang, bakit? Eh, magaling na director to. Alam mo namang, hindi siya magtiwala sa'yo. Tapos, eme-eme ka lang naman dyan. Tapos, kinukuha ka niya sa show niya. Di ba? So, parang, grabe. Siguro kung ano man din, kung ano man yung nakikita nila sa akin ngayon, kung gaano ako mahal yung work ko, dahil yun sa pinakita sa akin ni Direk, paano mahalin yung work mo, and sa tiwala na binigay niya, kaya nagtiwala ka na rin sa sarili mo. Tsaka ano, dami mong fans na ano talaga, di ba? Na ano sa'yo, na inspired din. Siyempre kasi, alam naman natin, pero yung talagang ano, hanggang ngayon, ito pa rin, fighting. Oh. Nakakatawa kasi, ano, syempre alam naman nila yon. Ang sasabihin lang nila, oh, sobrang, ano, happy ako for you kasi after ng mga pinagdaanan mo, nandyan ka pa din and sobrang, ano, parang hanga kami sa'yo. Ako, no. Ako siguro, kung ano man yung pinagdaanan ko, happy din ako na makita ng mga tao na after ng mga nangyari, may buhay pa. Diba? I mean, may bukas pa, hindi matatapos yung buhay mo doon na hindi nyo nga alam pala na dati okay ako, pero hindi ko naman pala mahal yung work ko. Gusto ko lang umuwi ng Palawan. Tapos, di ba, after nung nangyari, doon ko pala minahal yung work ko. Doon ko pala na-appreciate lahat. Na thankful din ako kasi, di ba, hindi, di ba, isipin mo, audition pa lang, inaayawan ko na. Tapos kahit yung may mga nangyari na iba, inaayawan ko. Buti na lang, kahit nung nagka-issue ako, nandito pa din ako. Diba? Parang sobrang ano, hindi ako pinabayaan. Diba? Biro mo, oh, ibig sabihin it, talaga may something eh. Na alam mo yun? Na, hindi ko alam bakit ako hinihila talaga dito eh. Binigyan na nga ako ng pangat na ano eh, na nakaraas. Pero nandito pa din, so nag-survive pa din ako. Sobrang happy ako. Ang galingan kasi you are where you are now because of your work din. Kumbaga yung independence, yung mga naipundar mo para sa sarili mo, yung kung ano ka ngayon, kung anong na-establish mo sa career mo, parang, di ba? Nakakatuwa kasi hindi alam ng mga tao na hindi talaga ako nagsastrive harder para lang dito sa career. Kasi lagi akong, kahit nung nag-issue ako, inaayawan ko na yun. Sabi ko, hindi na po, ayoko na po. Sabi ko, uwi na po ako Palawan. Yun ang sinabi ko. Sabi ko, uwi na ako Palawan. Ang ginawa, hindi pwede. Sabi ng GMA sa akin, hindi pwede. Hindi ka pwede ma-stick dyan. Para hindi mo siya isipin. Na thank you din sa GMA, of course, syempre. Sa tiwala na binigay nila na siguro kung hindi din nila ako binigyan na, kasi may issue na ako nun eh. Diba? Tapos binigyan nila ako ng Rosalinda. Yes! Hindi ko siya tinatanggap. Sabi ko, ayoko talaga. Pinilit na naman nila. Ganda ko, diba? Ganda mo, girl. Ganda ka, girl. Inano nila, hindi naman sa tinatanggihan ko. Tinatanggihan ko kasi parang feeling ko, ano pa ako, sino pa manunood sa akin, ganyan, diba? So parang wala akong, hindi ako confident sa sarili ko. Pero nandiyan sila, buo yung tiwa. Tapos si Direk Mario pala kasi yung director noon. Oo. Na yun nga, si Direk Mario. Kaya yun, dire-diretso din. Na nabuo ko din ulit yung sarili ko. Siguro mga isang taon din ako, nagtitaping ako. Hindi ako kumakausap sa set. Nasa kotse lang ako. Tapos lagi lang ako nakayuko. Punta ako ng mall. Nakayuko lang ako palagi. Siguro isang taon akong ganun. Parang nahihiya. Hindi naman sa nahihiya. Parang wala. Hindi ko feel ko mausap sa tao. Ganyan. Oo. Siguro isang taon akong ganun. Pero yun nga, thank you sa GMA na
kahit may pinagdaanan ako, tuloy-tuloy pa din yung tiwala na binigay nila. And syempre, thank you din na si Direk, sa pinagdaan ko, si Direk Mario talaga yung nakasama ko. Diba? Maganda ipinokus ka niya dun sa trabaho din. Oo, grabe. Kaya mong gawin. Oo, nakakatuwa. Siya pa magte-text, nirequest kita dito ha. Ala, hindi niya lang ito yung sinasabi niya. Umiiyak ako, bakit? Ba't ako? Nakakilig na ewan na hindi ko alam. Bakit? Diba? Mm-mm. Ang ganda nun. Grabe. Parang ano. Hashtag blessed. Ba, ang daming nangyari sa'yo. Tapos parang may ganun pa din. May ganun. Ako nga, wala na. Uwi na po ako Palawan. Sa'yo ko, bibenta ko na po yung bahay ko. Sabi ko talaga. Ano sa tingin mo yung ano? Siguro for sure, pati na meron kang, alam mo yun, kahit na hindi mo nga gusto, na hesitant ka, meron sigurong positive na mindset ka na to attract that. Kasi naniniwala ako na hindi, alam mo yun, na everything naman yes, may reason lahat. And syempre, I'm sure ginamit talaga ni God na instrument si Direk Mario para lang, hoy, ano ka ba? Diba? Sumali ka nga dito, parang others. Tao ka din, sumali ka dyan, ganon. Ito naman, itong quarantine, syempre, ang tagal, ilang buwan din na nag-enforce na lockdown tayo, ano. Siguro, kumusta yung bonding moments mo with Katie? Yes. Ayun, syempre, mas marami yung time namin mag-bonding dahil nga, ang tagal talaga, wala akong work, ngayon lang ako nagka-work. Happy ako, and sabi ko nga, ang swerte ng mga bata ngayon kasi nakakasama nila yung mga parents nila. Diba? Ayun, siguro dapat i-treasure natin yun. Yun, nagbe-bake kami and gumagawa siya ng mga house, ano dito, house, mga... House chores, naghuhugas. Minsan, tinuturuan ko din magluto-luto, mag-bake, mag-assist sa akin. Tapos, pinaglalaba ko siya. Inalagyan ko ng pinggana dun sa parking. Tinuturuan ko maglaba. Para naman, syempre, maganda din naman na yung mga bata, tuturuan din natin ng mga ng mga ginagawa para marunong din naman. Hindi lahat iuutos nila. So, ayun. Tapos, ang bonding din namin ngayon, assignment niya, kasi nag-start na din yung online schooling. And medyo struggle for me kasi, syempre, grade 1 pa lang siya. Yung school naman nila, 1 hour lang. Tapos, check mo na lang yung mga assignments sa Google Classroom nila. Syempre, hindi naman ako techie. Nagpapatulong din ako. Hanggang ngayon, syempre, nasanay na lang. Ano siya, matrabaho siya for moms. For mommy. Ang trabaho niya talaga. Kasi, pati yung inaaral, ikaw na rin mag-isa. Aralin mo kung paano yon. Syempre, kailangan mo matutunan para ituro mo dun sa bata. Happy naman din ako kasi, yun nga, nagkaroon din ako ng chance na maging, alam mo yun, tutok talaga sa kanya. Nakita ko nga eh, pati sa homework, tinuturuan mo. Oo, kasi syempre hindi, ikaw na rin, may bibigay sila sa inyong videos or meron kang mabasahin, aralin mo. So, kailangan mo matutunan para ako nag-aaral sa school. Kasi tutok kanya. Tapos, ngayon ko lang din nalaman na ganun pala talaga yung mga teacher na strict. Kasi ang strict ko, tumuro sa kanya eh. Kasi talagang ganun talaga. Tapos dinandidilatan ko siya. Kasi pag paulit-ulit na yung turo ko sa kanya, tapos hindi siya nakikinig, talagang pinandidilatan ko, tsaka hindi talaga ako nagbibiro. So doon ko na-realize na, kaya pala yung mga teacher na strict, talaga strict sila. No? Parang yung mga estudyante, may takot. Kasi pag relax ka, hindi sila nakikinig. So ako yung para akong si Miss Minchin sa kanya. Pag grabe talaga, parang sa kanya, kontrabida niya. Kawawa na minsan at tutulala ng ganun yung bata. So, umi-effect ang pananakot. Oo, natututo. Tsaka gusto ko, ang ginagawa ko kasi, gusto ko makita na naintindihan niya. Kahit na minsan, pwede mo na lang isipin yung sagot. Hindi, ipapadrawing ko sa kanya kung paano mo nakuha yan. Para alam niya. Kasi minsan pwede mo naman, kasi yung pag-iisip kasi, para sa atin yung mga madadali, di ba? Pero wag natin ituro yung shortcut para alam niya kung paano nangyari yon. So, ina-explain ko sa kanya yung mga ganong, medyo mahirap din pala maging teacher. Pero nakakatuwa din. Hindi, tsaka para mas meron din siyang alam mo yon, yung reasoning niya, ma-practice. Oo. Diba kahit bata pa lang, importante yan eh. Siguro, anong challenges
ng pagiging single mom, Katrina? Well, anong challenge ng pagiging single mom? Di ko alam, sanay na kasi ako eh. Wala naman challenge. Siguro pagpapalaki sa kanya, syempre siguro yung mga tantrums niya na naiintindihan ko naman kasi dumaan din ako sa pagkabata. Alam ko yung mga tantrums niya kasi ganun din ako ng bata. Ako talaga iyak ako. Siya nga buti humihinto. Ako alam ng parents ko yan. Pag umiyak ako, maghapon. Gagantihan kita, parang inasar mo ako, asarin kita maghapon, hindi niyo mapapakinabangan, iiyak ako ng iiyak, magwawala ako, ganun. Buti siya, buti siya napapahinto, magwawala dan, pero mapapahinto. Kaya, ganun lang talaga yung tingin ko, mas grabe ako sa kanya. Sanay ka. Kaya, ano lang siya sa akin, parang, mas grabe ako sa kanya. Puro ganun. Thankful pa din ako na... Pasensya ko. Alam mo na eh, napagdaanan mo. Oo, napagdaanan mo. Kaya alam mo talaga yung pasensya mo. So, wala naman ako struggles. And happy rin naman ako dahil isa si Katie sa bumuo sa pagkatao ko para magkaroon ng direksyon. Diba? Kasi simula din naman sa kanya. Diba? Sinimula ni Direk, tinapos niya. Nabuo ako. So, yun, nagkaroon ng direksyon. Mas mahal mo na yung sarili mo, yung trabaho mo. And gusto mo magtrabaho for her. And lagi mo pinagbubutihan yung work mo. Para naman, alam mo yon, para, syempre, gusto mo maging proud din siya sa'yo. Yun nga yung susunod ko sana ang tanong, ano, na parang, ano yung fulfillment ng pagiging isang ina, syempre, di ba? Ako, yun na lang. Parang paggabi, minsan dititigan mo siya, may iyak-iyak ka, thankful ka, kasi parang iniisip mo nung wala pa siya, hindi ka ganitong tao eh. Hindi ako to. Parang, sobrang anlaki ng pinag-iba mo nung nagka-baby ka. Kahit nagtatantrums ka pa, mahal kita. Ganon. Kahit naaway mo ako, ikaw pa rin yung nagpabago sa akin. Parang ganon. So, sobrang thankful talaga. Ano nagpabago? Mas patient? Mas ano? Mas ano po? Mas patient? Ganon ba? Paano? Wala rin ako masyadong pasensya sa kanya. Awayin ko siya pag gusto ko. Oo, 'di ba? Wala rin akong patience sa kanya minsan, pero okay lang kasi hindi naman ako yung tao na tatanim ng galit. Pag galit ako sa iyo, papakita ko talaga sa iyo. Ganon. Pero sobrang ano, syempre laging nagte-thank you kay God na binigay siya sa akin kasi nagkaroon ka ng direction. Kahit nag-aaway pa tayo, kahit inaaway mo ako, mahal pa rin kita, ganon siya. Ganong levels. Ang cute naman doon. Naman ito before noon, no, sa mga ibang interviews mo with Pep. Siguro, ano lang, meron pa rin bang, tuloy pa rin ba yung father-daughter na date nila ni Chris? Actually, no birthday niya, yun. Pinuntahan siya ng papa niya. Eh, sabi ko, nag-swab test kasi ako. Hindi ako pwedeng tumanggap ng bisita. So, yung papa niya naka-full gear. Naka-PPE, naka-face mask, naka-face shield, ganyan. Dinalaw siya kahit doon lang sa parking. Kasi yun. Ano kayo talaga? Parang civil, ganyan. Kasi syempre dahil nga, ano ngayon, di ba, quarantine, mas ano na lang sila, mas video call, doon na lang sila nagkakamustahan. Kasi syempre iniiwasan din natin yung palipat-lipat yung bata. Ayoko din ng ganon. Pero ang galing, Katrina, no, na parang at least, yun nga, hindi na wala yung, kumbaga mas naging open ka dun sa, na magkaroon ng relationship ni Katie and Chris. Oo, kasi meron din naman siyang mga hinahanap na wala sa akin, na hindi ko din mabigay, na minsan hinahanap niya rin papa niya. Minsan nami-miss din talaga niya. Na, ayun, pag minsan, kung yara tagal niya, natawagan, tapos pag tinawagan siya, miss din niya. So, hindi ko naman din pagdadamot yun. Pwede naman talaga niya makausap, and syempre pagkatapos na itong, pwede naman sila mag-bonding. At saka, parang nabanggit ni Chris dun sa last interview niya sa amin na parang at her age si Katie, excited din siya na nagkaroon na din siya ng parang half-sibling yung sa anak ngayon ni Chris. Sorry po, ano po? Parang nabanggit ni Chris na si Katie daw parang natutuwa na meron siyang kapatid din. Parang, alam mo yun, parang kahit na, yung setup ninyo, hindi yung unconventional, parang ang smooth na very open
Yes, oo. Tsaka mahilig din kasi talaga si Katie sa bata. Tsaka hindi ko naman din pagdadamot yun dahil hindi naman din ako bitter. Happy ako sa life ko and happy din naman ako for him. Diba? And syempre kung mahal mo talaga yung anak mo, bigay mo din kung ano yung gusto niya. Gusto niya yung tatay niya. Di, pwede naman niya makita talaga. Pero ikaw, ano, Katrina, ikaw ba ay willing na din na i-open ang iyong heart ulit for love? Kung ang tagal ng open, wala lang talagang pumapasok. Ano ba? Parang imposible. Ang tagal ng open. Parang 7 years na ata ako single. Ano ba yan? Ay, ang tagal na ba? Oh my God. Wala eh. Wala talaga. Pag wala itong sa akin, kailan ka mag-boyfriend? Gusto ko nga sana maging choosy. Wala namang i-choose. And ayun na. Totoo ka yan? Imposible ka ako na sinabi. Open naman ako. Actually, dati sinabi ko 35. Pag 35 pa ako, sabi ko, siguro talaga. Pero sinasabi ko yun, pero wala rin naman kasi talagang dumadating. Mm-mm. 35. Eh, magta-35 na ako ngayon. Ay, next year. 34 ba, ka ngayon, di ba? Sabi ko 34, mag-aano na ako. Ba kung wala pa rin talagang dumating, magta-travel-travel ako, baka naman meron na. Siguro ito na yun. Kasi nga before, wala rin talaga ha. Pero sinasabi ko 35. Pero wala rin kasi talaga. Pero ang goal ko talaga, 35 sana meron na. So 34, abo maglalabas-labas na ako kung wala talaga dito, no? Labas-labas ako, travel-travel. Ending pandemic, paano? Kaya nga! So eto, mukhang mamumove na naman ba to? Ewan ko, baka i-surprise na lang ako ni Lord dahil sinabi ko 35, baka 35, pag 35 ko may dumating na lang bigla, diba? Di natin alam. Correct. And gusto ko kasi, natanong ko, dahil meron kang isang post before na no one is too old for fairy tales. Ay! Nagpaparinig-parinig na nga, di ba? Nagpaparinig-parinig pa din, nakakaloka. Naloka na kung saan eh. Pero if ever, ano yung mga siguro naiisip mo na sana kapag sa next relationship ko, ano yung mga qualities na gusto ko? Ako kasi ang sinasabi ko yung ang hinahanap ko, syempre yung mapapangasawa ko na, hindi naman ako para maghanap ng ano, no? Pabebebebehan ko. Syempre may pakinabang, di ba? Yung magiging tatay sa anak ko, di ba? Yung syempre ako, ano, yun naman hinahanap ko, hindi naman yung kaano lang, ka-emehan lang dyan, charat. Seryoso, syempre seryoso yung kaya ko. Syempre kaya kong buhayin, alam nga buhayin ko pa, di ba? Ano ba? Sandali lang. Kaya kong buhayin, mahal ako, mahal si Katie. Diba? Yung magpapamilya na talaga. Ayan. In fairness naman pala. Ayun naman ang hinihintay ko kasi hindi lang yung mga boyfriend-boyfriend na ano, M&M lang dyan. Correct. Ako, di ba, parang feeling ko ano din yan eh, katulad nung mga Marimar, Darna, at yung starstruck na bigla na lang darating. Sa career ko kasi naniniwala ako na may destiny. Pero syempre, hindi rin natin alam kung ano ba talaga ang destiny ko. Naniniwala ako sa destiny, kung destiny ko ba maging single. O may ka-destiny talaga ako. So hindi natin alam eh. Yan yung mga dapat natin abangan. Pero well, at least, di ba? At saka ano, malinaw yan na ikaw ay bukas. Oo, malinaw yan, malinaw. Diba nga, dapat nga mag-travel-travel na ako. Kaso ano, paano next year na ulit. Patay ako. Ano naman natin, ako sana, di ba? Correct. At dahil dyan, Jimpy? So, ang haba na, pero mas exciting. Ang haba? Oh. Ano ba to? Parang ano na to? Ano to? Magpakailan man ata to na interview. Ito na. Ang daming ano, mga magagandang insights ni Katrina. Pero this time, para mas masaya, it's now time for our Pep Challenge! Yes, ito na ang challenge. Ito medyo ano na naman to, hindi naman ito sobrang haba. Pero 35. Again, pwedeng-pwede kang mag-defend ng iyong mga sagot. Pareho mong pwedeng defensahan. Dahil dalawa ang challenge. Siyempre kasi first time mo dito sa Pep Exclusives after a very, very long time. Parang sa piling ni nanay pa yung huli, di ba? So, ito na. Kaya susulitin natin ang dalawang challenge para sa'yo. Una-una na ang 3 in 5. Meron kaming 5 questions para sa'yo at mag-i-enumerate ka ng 3 sagot. Okay. So, ano lang to? Mga tungkol sa'yo na mga ano mo.
mga pwede mong sagutin. And again, pwede mong i-defend. Okay. Yung mga answers. So, first question. Sige, eto na. Diretso na tayo agad. 3 assumptions about you na gusto mong i-correct or i-disprove. So, ito yung mga maling akala. Na maldita ako. Wow. Pinagtanggol sarili. Na ano pa ba? Yun lang naman kasi tingin sa akin, maldita. Tatlo? Ano pa? Fun, help me. Si Sheena. Kada? Kasi kung tahimik ka, parang ganon. Ano yan? Meron ka bang mukhang mataray or suplado? Hayain kaya ako. De-defend ko yan. Hayain ako lang naniniwala kasi nga medyo kalog ako. Pwedeng kalog na mahiyain? Pwede naman. O, pwede na i-count yan. Isa pa? Oo. Ano pa? Na ano, hindi kayo magkamag-anak ni Sheena. Chalo. Oh, hindi ko magkamag-anak ni Sheena. Tigilan niyo na. Char. Oh, ayan, malino. Kayo po ay good friends lang. Pero hindi kayo, ano, related by blood. Ah, ito. 3 closest friends in showbiz. Closest. Sheena. Arnie. Jenilyn. Oh, si Sheena tsaka si Jenilyn na kwento na natin kanina. Si Arnie Ross, tama ba? Oo. Kasi nakasama ko din siya tapos yun, lagi na kaming nagchichikahan. So, ano kayo nagkasama? The Originals. Tapos yung mga guestings. Oo. So, sinusupport mo siya sa kanyang ano? Di ba ang daming businesses ni Arnie? At ano? Engaged ba siya? Tama ba? Yes. Engaged na siya. Ayun. Eto, number 3 lessons in life na gusto mong ituro kay Katie based on your personal experience. 3 lessons in life. Ano ba ituturo ko sa kanya? Siguro ako gusto ko yung love dapat sa aming family niya mahanap. I mean, 'di ba? Sa loob ng bahay para hindi siya maligaw ng landas. I mean, ikaw yung ibe-best friend niya, ikaw yung pakikinggan niya, yung ganon. Ayoko ng ano, yung ibang tao yung mas paniniwalaan niya kaysa sa akin. So, yun. Tapos, ano ba? Siyempre, ano, wag magmamataas. Diba? Hindi tayo ganun, anak. Kung baba tayo. Tsaka, ayun, gusto ko matuto siya sa buhay. Like, yung mga simple things, yung mga ano, dito sa bahay or whatever, para so kasi yung anak ko, ayokong malaki na siya tapos hindi siya marunong sa buhay niya. Diba? Iba din na pag nakita mo yung anak mo malaki at gumagalaw-galaw, nakaka-proud din naman sa'yo yun na, ang sipag naman niya. Diba? Hindi yung matanda ka na tapos hindi ka marunong maglipit ng hinigaan mo, hindi ka marunong, lahat iutos mo. Ayoko nung ganun. Siguro yun. Akong baba, matuto ka ng mga gawaing ano. Diba? Kasi babae ka, dapat marunong ka. At yun, love. Yung love sa bahay, wag sa labas. Nung bata ka ba, tumutulong ka sa bahay? Marunong ka ng mga household chores? Oo. Hindi naman ako inuutusan, pero mahilig ako. Nakikisausaw ako na ano, naghuhugas-hugas akong plato, naglalaba-laba, tapos naglilinis-linisan, ganun. Mayaya naman kasi kami, pero gusto ko. Marunong ka magluto ngayon? Ngayon, marunong ako magluto, oo. Mahilig ako. Anong specialty mo? Sinigang, kare-kare, kaldereta, chicken curry, puro mga Pinoy dish yung niluluto ko. Saka nagbe-bake. Kasi nag-enroll ako ng baking school, sa baking school. Baking class. Ay, wow! Anong cake binibake mo na favorite mo? Siyempre, favorite ko, cookies. Nag-bake ako ng mga, ano, ng mga, kanina nag-bake ako with, ano, yung healthy na cookie. Ginamit ko almond flour na cocoa sugar na super dark chocolate para syempre kahit kainin natin guilt-free. So, ayun. Tapos, nabibake din ako ng mga cakes. Bread, ganun, gumagawa. Kasi, ngayon naman natuto ako mag-ganyan. Bet ko kasi maging panadera. Wow. So, kapag di na ako nagtatrabaho, makikita na lang siguro nila ako isa na akong panadera. Yung pala ang ano, backup mo. Yes.
Uy, masaya mag-baking, ha? In fair. Pero, number four. Oh, ito. Three weirdest things about you. So, pwede itong weird talent, weird na quirk, o weird na favorite. Basta weird. Anything weird about you na tatlo ang bagay. Weird. Nawi-weirdan yung mga tao, pero gusto ko yung hotdog, tapos ginagawa ko siyang banana cube. Piniprito ko siya with sugar. Mmm! Ginawa ko ang banana cube yung hotdog. Ewan ko ba sa parents ko, doon ko nakuha dati, yung niluto nila. So, naging favorite ko siya. Hotdog na merong sugar. Tapos, ano ba? Ano pa bang weird? Ito yung, ang weird ng buto ko, tingnan mo, natutupi-tupi ko siya. Uyong, ha? Oo nga, naiginaya ko din tuloy. Yung buto ko super liit, as in lahat maliit, kaya maliit yung mga, pati rib, super liit. Tapos talagang natutupi-tupi ko lang talaga siya ng ganyan. Hindi masakit. Hindi, ano. You know. Hi! Oh my gosh! Na-fold! Na-fold. Ayan ang weird. Ang galing. Kaya, talent yan, ha? Kaya ang trivia noon, nung Black Darna, para akong komang. Hindi ko mas straight talaga yung kamay kong komang. Para akong komang eh, oh. Tapos ito pa, nung nagpapanatang makabayan kami dati, syempre, di ba ganyan yan? Sa school, ganito ako. Kasi nga, pag ganyan ko, tingnan mo. Oo, ganyan. Oh. Ayan yung isang weird ko. Dati pag panatang makabayan, ganyan ako. Ngayari, tamad-tamad, arte-arte. Kasi nga, pag in-straight ko, tingnan mo, parang alimango. In fairness. Ay, ganun ganun. So, ayan ang tatlong weird. Kumakain ako ng hotdog, yung buto ko ganyan, at yung kamay ko. Hindi ko siya ma-straight. Ayan. Ang galing! Ang galing, ha? Parang siya alimango. Oh. Okay, so yan ang few weird things. Oh, Pinkshi, last. Number five. Three guys na gusto mong makasama pag na-stuck ka sa elevator. Bakit sila? Ay, syempre si Park Soo-joon. Gusto ko yan. Oh my gosh, Pogi! Ay, pa ba? Sino? si Lee Min-ho. Gusto ko din yan. Sino pa yung isa? Lee Dong-wook. Ay, Pogi, mahilig ka sa Korean novela, ha? Sa Korean, lalo na itong quarantine, ang dami ko natapos na series. Ano pinaka-favorite mo na top 3? Bilang top 3, ayan, last. Korean? Top 3, syempre pinunod ko Crash Landing. Favorite, kakatapos ko lang, It's Okay Not to Be Okay. Ano pa ba yung isa, diba? The King. Ay, The King. Ay, gusto ko din yan. Ay, gusto ko yung mga yan, ay, mga pinanood mo, in fairness. Diba? Ganda. Siguro kung hindi si Lee Min-ho yun, hindi ko papanoorin kasi masyadong gumagamit ng utak, eh. At saka talaga medyo ano siya, eh. Mind-blowing yung ano, eh. Suffering. Saka medyo slow burn yung The King, eh. Pero ako gusto ko siya, in fairness. Gusto ko siya. Pogi ni Lee Min-ho. Oh my God. Ayan. Like fangirl na sila ng mga ano, naging 3 in 5 na tuloy dahil sa, ay, 3 in 6 na tuloy dahil sa K-drama. Oo nga, and then, ano lang yung bonus lang. Bonus. And yung kay Park Soo-joon, ano yung gusto mo na Korean series ni Park Soo-joon? Ano, unang-una ko napanood sa kanya yung ano, Secretary Kim. Guwapo niya dun, grabe. Guwapo niya dun. Mm-mm. Tsaka maganda si girl, in fairness. Ano man, Lord, mga ganun. Kilig-kilig. Mga ganun. Ayan. Lord. Ganun kagwapo, Limin. Oo. Malay mo naman, di ba? Dapat i-kilig na talaga. Madaming mag-ano, madaming may wish na ganyan. Nakakaloka. Oh my God. Ano kaya pag ibibigyan ni Lord? Ang dami natin eh. Correct. Ayan. Yung ating next challenge, ang ating pep challenge na trademark. Correct. Ang tinatawag natin, guilty or not guilty. So yan. Oo, kasi marami nang dumaan dito, Katrina, at bilang first time ulit. Tapos pa, magdaanan mo, di ba? Para ano na, kompletong experience. So meron na kaming 5 questions. Lima lang naman ito. At sasabihin mo lang naman kung guilty ka or nagawa mo na or not guilty. At syempre, dahil dito naman sa PEP, binibigyan namin naman ng chance ang ating mga Pepsters at ang ating mga guests na mag-defend ng kanilang mga sarili. Okay. Kanilang mga magiging sagot. So,
Ready ka na ba, Kat? For yes. Guilty or not guilty? Okay. So, first question. Googled yourself. Yes, guilty. O, ano mga nahanap mo sa Google? Google yourself? Yung sinesearch mo yung sarili mo? Oo. Ba, yung mga shows ko, ganun. Tingnan ko. Tapos kasi nanonood din talaga ako ng mga ano yun, ng mga, pag hindi ko napanood, hinahanap ko. Ah. So ano ka, at least naman ganun ang ginagawa mo, yung pinanonood mo yung sarili. Yes. Di ba may mga iba na ayaw nila? Parang... Kasi para makorek mo if may, ay, pamang ginawa ko siya na, ganun. Ako po, pinapanood yung sarili ko para nakokorek ko minsan. Ay, ang pangit, ganun. Ayun. Okay, tama, so tama. Guilty. Number two. Guilty or not guilty, nagtaray sa set. Not guilty. Mm-hmm. So wala pa. Never. Super bait ako sa set eh. Ano lang, joke lang. Pero hindi talaga. Never. Takot ako sa set. Takot ako. Hindi ako... I mean, takot ako sa director. Ayoko ng ano, hindi. Di ba, mahihain nga ako. So, never ako magtatry. So, susunod ka lang sa mga ano, yes. Ano yung mga gagawin. Number three. Number three. Ito, guilty or not guilty ng stalk ng ex sa social media. Ng stalk ng ex sa social media. Siguro, ano, kung wala pang social media, yung mga dati, oo, ng stalk. Nagsustalk ako. Na wala pang social media, yung mga Friendster. Friendster talaga. Tagal na kasi, di ba? Boyfriend nga, tagal ni. Matagal na. Dati pa. Oo, guilty. Oo, Guilty noon. Yes. I'm fairness. Okay. Ayun. Number four. Guilty or not guilty, pinagalitan ang co-star. Si Yasmin. Diba? Pagalitan ko siya. Sa'yo ko, akala ko okay na tayo. So, yun lang. Oo, oh, diba? Pinagalitan ko siya. Sa'yo ko, akala ko okay na tayo. Tapos binato ko sa lamay. Yun lang. Wala na iba. Guilty pa rin kasi may isang moment na nangyari. Pero yun lang. Ayan, number okay, five. Okay, last. Ah, ito. Nanlait ng bagong jowa ng ex. Baka dati pa. Ha? dati pa. Ano pa? Matagal na. Mama get taste pa, ganon. Bago pa ako sa industry. Wow. Ganon. Ayan, yun ang clue. So, guilty ka doon noon. Correct. Eh, syempre, bata pa lang naman. So, medyo ano pa. Natural naman yan. Hindi ka naman, para pakatotoo tayo, syempre, meron at merong mga ganyang moments, minsan. Correct. So, ayan. At dahil dyan ako, grabe, ang dami nating natutunan dito kay Katrina. Tsaka gustong-gusto ko yung throwback. Yung starstruck, hindi ko in-expect yun, ha? Na ganun pala yung mga moments. Yung kwento. Oo, tsaka ano, di ba? Pero kita mo naman, 17 years sobra. Later. Actually, kinumpute ko nga eh kanina. So, ay, 17 na pala. Kala ko 13 lang. Grabe. Pero, yun nga, 17 years na and hanggang ngayon nandito pa din ako. And, syempre, batch 1. Hanggang ngayon kami. Striving pa rin. Talagang nagawa namin ang motto ng Starstruck. Dream, believe, survive. Hanggang ngayon nagsusurvive kami nila, Jen. Super happy kami. Correct. Oo nga. Kaimin, di ba? Lahat naman kami. Lahat ng batch 1, bongga naman. Correct, bongga. In fairness. Correct. So, kayo yung maganda eh. Kasi lalit na yun nga, kayo yung unang-una. Na parang, wow. Talagang na-establish talaga. Yes. Oh, at dahil dyan, syempre, nagbabalik na ang Primadonnas. Diba? Yes. So, check na natin ang ating Pepsters. Pepster, ayan, iniimbitahan ko kayo manood kayo ng Primadonnas. It's Monday to Friday, 3:25 ng hapon. Malapit na din kami mag-shoot ng fresh episodes. Kaya ngayon, yakapin muna natin ang ating wika para naman pagbalik namin, ma-refresh ang ating mga minds. Diba? Sa mga fresh episodes namin. Thank you so much.
At syempre, may guest, meron din akong guesting sa Tadhana this October 3 and... Teka lang, titignan ko lang. Meron akong guesting sa Tadhana this October 3, Saturday, 3 p.m. And October 31, Saturday then for Wish Ko Lang naman. Sino kasama mo dyan? Sa Tadhana, si Jason Abalos, si Arnie Ross. Sa Wish Ko Lang naman, kasama ko si... Oh my God, isang araw lang yun. Dominic Rocco. Tsaka si Divine. Okay. And Mixed Quaderno, sorry. Mixed Quaderno. Mm-hmm. So may Bagets na kasama. Tama ba? Bagets na, di ba? Oo. Ayan. Ako, thank you so much, Katrina. Saan ka pala pwede i-follow ng ating Pepsters on social media? Ayan, follow niyo po ako. Meron po akong IG and Twitter. It's Katrina_Halili. Meron din akong YouTube, Katrina Halili Channel. Ayun lang naman po. Uy, masipag si Katrina sumagot sa ano, Twitter, di ba? Ay, oo, masipag ako. Minsan ang babara nga, eh, char. Ayan. Dito pa nakita, itatanong ko pa lang sana eh, kung nag-YouTube ba siya eh. Tignan ko ang panoorin ko. Hindi naman kasi ako ano magaling mag-vlog-vlog. So more on, nagbe-video lang ng yun, baking ko and yung mga routines ni Katie dito sa bahay. More on mga ganun lang, yung mga ginagawa ko. Eh, pero masaya nga yun eh, para yung mga downtime. Sabi nga, but yung anak ko nga, siya yung nagsasabi, hi, please like and subscribe. Ako never ko sinasabi. Siya lang mag-ito nagsasabi. Siya pa, sabi niya, hi, this is true. Kasi nga, pinapaganon ko siya, pinipilit ko. Ikaw na lang, ako yuko. Shy na ako, di ba? I'm shy. So mag-edit lang kayo ng video dyan. Post nyo na lang. Yung ano, yung kitchen mo, ang ganda din, no? Kita-kita namin. Ang oo, nag-effort talaga ako. Ayan siya. Ayun. Nag-effort talaga ako ng kitchen kasi yun talaga yung hilig ko ngayon. Magluto, mag-bake. Kaya binigay ko yung gusto ko kasi yun lang naman din. Hindi naman ako palalabas. Wala naman ako ibang gusto kundi magluto lang at mag-bake. So ayan, binigay ko sa sarili ko, inayos ko talaga itong kitchen. Itong baba, yung dirty kitchen ko, parang hindi nga dirty. Maganda din siya. Hi, so, in fairness. Nako, Katrina, sana ano, no, i-house tour tayo ni Katrina next time. Yun naman next time ang ano. Oo, correct. Sa Pep Home exclusives ka naman. Wala nang ano. Yan. Thank you so much, Katrina. Thank you so much, Katrina. Yes, at syempre sa lahat na nanonood pa rin na Pepsters ngayon, huwag niyo kalimutang i-follow kami sa aming social media accounts. Ipa-flash na lang namin dyan. Tama ba? Naka-flash. At Pep Alerts, yan lang naman halos lahat ang handle namin. And huwag niyo kakalimutang mag-visit sa www.pep.ph for daily showbiz, daily dose of showbiz news, updates, and lahat-lahat ng latest sa mga kaganapan. So, ayan. Thank you, Katrina. Once again, Katrina Halili. Welcome. Thank you. Thank you, Dan, for having me po. Salamat. Ayan.